Malulungkot yakanoy dating Pampanga 3rd District Representative at San Fernando 3rd-term Mayor Attorney Oscar Rodriguez keng antimong kawalang delikadesa daring aliwang manungkulan ampong botanti keng Labuat Kapampangan. I Rodriguez ing kasalungsungan chairperson ng Foundation for Responsible Citizenship o FRC. Metong agumang misusubong keng pamagmasabal keng balen at maya papamang gobyerno. Tuita, mas kinuha rin may rugulawan na anggulo galona ning taong ini. Bala mo ata, itangaw mo sa aman mong delikadesa. Kana ako naman, self-respect ako kanita na yan. Ala ko nga kita mag-exercise delikadesa. So para, iting makalungkot ka po. Ngening malapit na ing 2025 national and local elections, bigpaga na kaya ing dating opisyal kareng katang kabalen ay esa nagagawang pera-pera namo ing pamamili kareng manungkulan. Agpangkang Rodriguez, maragulya ing papil na ning local politics keng pamagboto tamo kareng national leaders. Tabang bilalakono kano impluensya reng national political parties keng local elections, pera namo keng ruling party a Partido Federal ng Pilipinas. Actually, iba din local ilang ating influence. Then ka national kanita, niya mo medyo sisikan niya influence na ng partido kayong local, uling makadagdag lang kayong sekundaryong local leaders. Re-respetuan do pa rin national kanita eh. Ala pang perahan masyado kanita eh. Po ta re-respetuan din rin common man, common persons, den national leaders, at kaya may kayong partido, makadagdag ya. Today, makalungkot sabihan si wala nung halos kwenta rin national parties except nung party in power ka. Metong yung stalwart member ng Partido Liberal i Rodriguez dapat megretar ne kano at basiking may kapalyarian niyang milaba sa eleksyon. Aminado yung dating leader ng partido kaya Pampanga ang magkasakit ng bibangon lalam din kasalukuyang administrasyon. Palagi ako, present, masakit niya pang i-resurrect for the next election. Yung gewang kasiran ng pong kainanan ng partido. Dakala mainiwala kitang dilawan. Samantala, king milyaring oath-taking ceremony para karembayong miyembro na ng Partido Federal ng Pilipinas, sinabi na ng karelang party chairman ay Presidente Ferdinand Marcos Jr. alalawendang makipag-alyansa kareng aliwang partido. Kayabe kareng binggit ng PBBM ing lakas CMD, Nationalist People's Coalition, ampong National Unity Party. Naman sinabing Marcos Jr. ang partido ng Vice President Sara Duterte haugpong ng pagbabago. Katandem na kanita keng Uniteam. Noong nakaraang eleksyon, ang ating ipinaglaban, ang ating pinagsisigaw ay yung pagkakaisa. At maganda naman, yung kung ganun ang ating naging mensahe, mukhang maganda naman dahil tinanggap ng Pilipino yan. Kaya't napakaganda nung naging resulta sa ating mga kasama, basta't sila ay nakibahagi doon sa pagkakaisa na movement na ginawa natin. Ngayon, sa aking palagay, yun pa rin ang hinahanap ng mga Pilipino. Ako yung kakain talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.